Tay, good afternoon po, tatay. Tay, pangilang punta mo na po ngayon? 77. Hindi, pangilang punta mo na ngayon dito? First time lang. First time pa lang. Kailan mo pa nararamdaman yung mga kati-kati mo, tay? Simula nung nagkaroon ako nito. Simula nung naglibang. Yan tayo, pulang-pula tayo. Pulang-pula pala tayo yung ano, yung kati-kati, tay. Nagkaroon na parang natutuklap ng parang ano. Pag natutuyo, parang kaliskis na natutuklap. Ngayon, tay, pagkatapos ng sakit mo sa spiritual, tay, ang matapos, ano na sa pagkaramdam mo sa ngayon, tay? Okay naman na, hindi na ako nanghihina. Hindi, yung pagkakaiba sa balat mo, sa pagkaramdam mo kanina. Iba. Di ba pagpasok mo kanina, paano yung lakad mo kanina, tay? Parang mabigat. Ngayon, okay na. Tay, salamat tayo sa inyong pagtitiwala, tay, ha? Sa alipin na may Jesus Nazareno. Ingat po kayo pag-uwi. Salamat. Talagang okay na, tay. Wala na yung kati-kati. Sige, tay. Bye-bye. Taga saan kasi kayo, tay? Taga, ano ko, sa Paranaque kami nakatira. Anak ko kasi. Dito na ako sa, ano, sa Santa Rosa, Laguna. Golden City Subdivision. Doon ako nagtagal na 24 years na ako. Sige, tay. Salamat, tatay. Ingat po kayo pag-uwi. Salamat. Sige po. Bye-bye. Bye-bye. Thank you po, Papa Jesus.